Ah. Shoutout mo sa agom mo. Vlog ako. Ay, nag-vlog ikaw. Shoutout mo sa agom mo. May mapapahit kita kan sa Bicol. Kamo. Arin. Agad pa lang di. Kabayan. Ito kain tayo. Ito lang na. Alam po, time check natin 3:22. At sana maabutan namin yung biyaheng Pantaw para doon na kami bumaba mismo sa amin. Pero pag hindi, magnanabwa kami kasi napakarami ng dala namin, no? Ito pa. Ano ka muna? Parang kaya din. Bye bye J. Amatri. Busy. Session. Oo. At saan maabutan. Tapos yung sakay namin ulit February 7, saktong piyesta sa amin. Tapos 8 dito na kami sa 9. Nasa PGH ulit kami sa 9. Sana mabago na schedule. Kasi yung tenga ni Ami ay kumbaga inaobserbahan na yung tenga niya. Pero pinatigil muna yung gamot kasi na medyo okay. Tapos basta operan pa rin yung tenga niya. Tatapalan. In-interview na kami kanina. Malalaman natin yung pagbalik namin. Tapos yung ilong niya, tuloy-tuloy pa rin yung check up ng ilong niya. Tuloy-tuloy pa rin yung gamot. At bumili na rin kami ng gamot dun sa Mercury. Para dun sa Nabuha, di na kami maghanap dun sa Bicol o sa Iriga. Okay na? Bye-bye. Okay, salamat. Oo, salamat. Ito na. Kaya. Ito dito na ito. Ito na lang kaya yan kuya sa loob. Baka matumbay. Hindi mo pumuhulog. Ito. So dito sa taas. Hindi, dyan na lang. Dito lang naman ako sa tabi. Kaso sa kabilang. Doon ako sa kabila eh. Dito ako sa gilid. Ano mo na lang yan. Ayun yung maleta sa likod. Driver ng bus. Taga Albay. Si Kuya. Shoutout mo sa agom mo. Vlog ako. Ay, nag-vlog ikaw. Shoutout mo sa agom mo. May mapapahit kita kan sa Bicol. Kamo. Arin. Agad pa lang di. Kabayan. Sa YouTube po. Parang Jason TV. Ha? Parang Jason TV. Parang isa. Sa YouTube. Eh, search ko raw. Oo.
Ah. Salamat kuya. At yung ano, gamit namin. Taga Bicol din sila, taga Albay. At kabarangay nung pinsan ni Mrs. Ito ma, ako naman. Sige sir. Sige oh. Uuwi kami probinsya, kuya. Pauwi pa lang kami. Sa loob. Batangan mo. Batangan mo. Yun. Malita. Asat ka pa. Malita. Kaya sasangat sa naman na din ang masakit. Sige, salamat. Oo. Oo. Dito na ako sa ano, sa Bitix. Gamit namin. Elevator. Tignan mo sa loob. Saan kaya yung ano? Yung battery ko? Sa bag. Yung battery ko? Hindi ito ma. Second floor tayo. Super lines. Sige na. Nasa loob na kami diretso. Punta kami na ang ano. Kuha ng ticket. Kuha ng ticket. Tapos doon sa driver na taga Bicol, sila ano, Kuya Stephen Naideros. Naideros, shout out sa inyo. Ingat mo biyahe kuya. Legal ba? Kayo nag-bento na yan. Wala bang sigit mo? Sa loob.
biyahe. Wala nang nag-iikot na. Kain muna kami kasi yun nga, wala kaming baon. Wala pa tayong lunch. Wala pa kaming tanghalian. Ito pa lang yung pananghalian namin. Kasi pagdating ng PGS, nagmadali kami makauwi. Para makauwi kami ngayon na araw, naligo lang kami, ayos ng mga gamit. Gutom na talaga. Na. Bakit mo sila? Kain. Gutom na. Kain muna po kami. Yan, tapos na kami namin kumain. Yan. At yun, ano na yun, diretso na po ang gabihan yun. May dala naman kami dito ang itlog ng linaga. Yun na lang no. Pinagkain nila sa biyahe. Ang diretso na kami dun sa sa waiting area nung mga bus.